Oh, ganda mo talaga, puso ko'y nabihag na. Paano ba naman laglag ang brief ko sa'yo, sinta? Ang ganda mo talaga, gusto kitang maging asawa. Sana itong mga pangarap ay matupad na. You're way too beautiful, girl. Ibog na ako sa'yo, laglag ang brief ko sa'yo, brief ko sa'yo. Oh girl, don't over. Ganda mo naman talaga, puso ko'y laglag na ba? Paano ba naman na bang tinitingnan picture talaga? Ako'y naghugan akin tong pinadyang kulan at alam mo talaga, di ko to na mapigilan. Paano ba naman kasi araw-gabi na babate, makita lang kita everyday ako happy. Ano ang gagawin ko? Puso ko ay natanto, paano ba naman